morning everyone. So ngayong araw na to ay malakas ang hangin at sobrang lakas pala ng snow yesterday. At tingnan nyo naman, ganyan nakakapal ang snow sa harap ng bahay. At sobrang hangin pa. Kita nyo. Kapitbahay ay naglilinis na siya ng driveway. Pero tayo, ayan. So, ayan yung ating kapitbahay. At ang bukong ay punong-puno na ng snow. At hindi lang yan. Sobrang puno ngayon. Kaya, I think hindi tayo lalabas ng bahay. At dito na lang muna tayo. Papainit tayo at marahil pagluluto na rin tayo ng medyo mainit-init na sabaw. At ito yung aming labas ng bahay. Tingnan nyo naman. So, pumasok hanggang dito yung ating yan. Oh, ang lakas ng hangin. Yan, sobrang lakas ng hangin. So, medyo maaga ang winter ngayon. Supposedly, ang winter will be on December pa. Pero, November pa lang, sobra na ang snow dito sa lugar namin. Ayan, naririnig nyo ba yung hangin? Bukod sa snowy, ngayong araw na ito, mamaya siguro, sobrang lakas pa ng hangin. Kaya, enjoy lang muna natin itong araw na ito dahil day off naman natin. Kaya, yeah, makakapag-relax tayo at makapagluto tayo ng sabaw para mainitan naman yun. Yung kapitbahay namin, hindi nila pinasok sa garage yung sasakyan nila. Pero siguro yun ang gusto nila. At tingnan nyo naman yung trash can. Natumba na. Dahil bukod sa malakas ang hangin, malamig pa. Kaya siguro hindi nila naipasok yung ayan. Diba? Sobrang kapalan ng snow. At yan. Okay, enjoy everyone. Have a great day. Thank you for watching. Bye!